po, grabe ang ulan mga kalingap, pero hinahanap po natin yung bahay ni Angel kasi lumipat na po daw sila. Hatid po tayo ng kaunting pera sa kanila. Po mga kalingap, maulan. At dito po na si Angel. Magandang hapon. May aso. May aso. Daming aso. Dog lover. Dog lover si Ate Angel. Okay, nakalipat na kayo, no? Nay. Praise God. Magandang hapon po, Nanay. Merry Christmas. Nag-iiyak si si Pogi. Bakit na? Bakit, Nay? Ay, Nay, huwag kang maiyak ha. Bawal mag-iyak. Ang ilong. Hello. Bless. So, ang pogi talaga nito. Ano? Nay? Ba't ka nag-iyak? Naghahanap po yata ng Lydia. Ay, yung Lydia niya ay at saka ang nakuha namin ay Berbers na. Ito, Nay, meron kaming mabigay-bigyan na tayo para makabili na ng dede. Nag-iiyak na si wala nang gatas, Nay? Wala. Dahil nga po sa pinitla. At saka po yung Ampo yung ayaw niya ng Hindi mo po siya ng pero yung gatas ay yung swak na ayaw niya. Ayaw na nung swak kasi Ayaw, wala man po kami baby. Mabigay po tayo. Nay. Pasok po kayo. Sige po, anuhin ko po yung pantalon ko, sapatos ko mga kalingap. Anak, ito ha. Yung mga kalingap at umiiyak si baby at wala na daw ng gatas po na ayaw niya nung Bear Brand. Baby, may dala akong pambili ng gatas. Pambili ka na lang Angel, yung gatas niya. Ayaw niya yan, ayaw niya. Swak, ayaw swak. Swak. Mainit na nga po, mainit pa. Mainit pa. Mabigay na ako. Halika, Angel. Mayroon kayo mabibilan sa tindahan? Yung sila ata din. Okay, magbigay tayo ng mga kalingap. Dito kayo dyan. Pinagpapawis na yan. Ito na, baby, nabili na ng gatas si mami mo. 1, 2. Yan. May pambili ka na ng gatas. Baby, may pambili ng gatas. Nay, huwag kang iiyak, ha? Sige na, Angel, bili ka na ng gatas. Pray ako ng pray kahapon pa. Ay na naman sabi ko, nagpasko kami. Wala man lang si baby ko. Yung gatas di ang inutang ko dun kay Adeline. Tinipid namin. Sabi ko, wala. Ang pugi-pugi pa naman, walang gatas si baby. Ngayon, meron na. Wala. Naiiyak ko si Angel. Don't cry, Angel. Don't cry. Ito nga sabi ko, mauubos na yung gamot mo, panghaplos mo. Wala pa tayo. Hindi mapaliguan at yung lactacid niya. Pero mas okay na itong inilipatan niyo, Nay. Mas okay po ito kasi nakakatulog man kami ng ayos. Hindi na kami nangangamba na babahain kami. Hindi na kahit may kunti-kunting natulog. Pero hindi po yung malakas. Kaya ng damit lang. Hindi na yung tulog. Tulad niya, ganyan lang po. Grabe okay lang yan. At Angel, yung asawa mo nasaan na? Hindi siya nasuporta. Ayaw niya daw magsuporta. Bawal Sa rason po bakit
Gusto ko pa po magalit. Wala man po kaming magagawa. Dahil pinatawag naman na po namin siya sa DSWD. Ayaw niya po. Hindi po siya sumisip po. Hayaan na natin. Ano na lang tayo? Yan, bili na ng gatas para kay baby. Madami-dami na yan, ano? At yung pagkain ninyo. Naghanap po kami, hinanap namin ito. Buti na lang at natunto namin yung bago nyong nilapatan, nanay. Oo. Doon po kasi, okay sana nung pag ang ulan ay ganito. Pero nung lumakas na, nung parang maribang, nakita na, abay, yung pupo, nabuhos ang tubig doon sa loob. Yung dati yung, nilipatan. Yung kutso namin hinihiga na, Nay, bawal umiyak. Baka ako dumugo ang ilong. hindi man po maalis at talagang, Hayaan mo na, Nay, at yung anak ko nga po nag-alis na naman at nagpapatulong doon sa mga barkada kahit may mag-baggage daw, kahit yung mag-hornal. Kasi yung pungkuan, nasiraan yung may dala sana sa akin daw 2.5 siya. Ay nasiraan man sila sa Manila nung pagkaalis niya doon sa pinapasukan niya. Napilitan sila daw lahat na mag-hotel. Ang bayad ay 2.5. sa hotel. Oo. Kaya po hindi na siya wala siya ng kawan. May ibinigay siyang 1,000 sa akin nung dumating. Ilang araw na po noong dumating po siya ay noong 26 nag-alis siya ng... Anak niyo pong lalaki. Opo. Eh ngayon sabi nga sa akin, wala nga ako hindi ako makaipon, wala akong madalang pera. Ang sa akin kaya siya umuwi po. Ako nilalagnat. Tapos itong mukha ko po ito magang-maga. Buti nga hindi na, Nay. Ano? Hindi na po masyado. Magang-maga po yan. Tapos yung po nag-uwi siya. Ngayon, ganun man ang nangyari. Hello, ang cute-cute mo. Oh, may bisita si si Kuya Alvin. Ako yan na lang. Oh, tsaka si Oh, may nagbibili na ng gatas si mama mo. Ayaw mo pala yung suwak. Pero yung yung gatas na hindi. Tsaka Nay, yung ganyan na hindi din magsusustansya. Papayat siya niyan. Buti ayaw niya. Gusto niya talaga yung Ilang araw na pong walang gatas siya na Ay, kahapon lang po. Okay. Kahapon lang. Po. Kasi yung pungkwan, tinitipid ko. Isang takal. Ayan. Isang takal lang. Doon sa isang didi po niya. May mga lang gatas. Yung niya. Tapos Naglulugaw po kami. Yung lugaw siya namin pagkain. Yung sa kanya. Nay, kumusta yung usap nyo dito sa nilipatan ninyo? Ay, sabi po nila, pag yun daw pong yung may bahay na kaming malilipatan, yun, saka daw po nila kami dito paalisin muna. Hanggat wala daw, dito muna kami. Yun ang kuha nila. At least, meron kayong sisilungan. Iyo. Nay, pag-pray natin yung bahay nyo. Yun nga Or po. matitiri ka ng bahay kahit light materials lang. Sige na, at Ito po. Ito. ayan na, Gagamitin pang ko. pang pagkain, tapos gatas ni baby. Kasi, plano ko po naman, kasi yung anak ko naman po na alagaan na niya ito ng hindi man matagal. At least pag ito yung may cellphone siyang libangan, yung nalilibang ng ina na babantayan man. Sabi ko magtitinda-tinda po ako sa Pandawan ng sira o kaya ng gulay. Opo. O kaya ng gulay, yung gulayin po. Makakapaglako-lako ako. Ipinagpipray ko nga po ito na sana may mapuhunan ako kahit kapag kano. Gagamitin ko po muna ito. At least, makakasuporta po sa ako ni Bibi. Maraming salamat po. Huwag na yung umiyak. Ayoko pong yung ilong mo. Si baby Sakari, ayaw kang paiyakin. Sabihin mo baby Sakari, Lola, huwag ka umiyak, Lola. Lola, baby Sakari, sabihin mo kay
kay Lola. Lola, huwag kang umiyak. Oh. Maraming salamat po. At malaki Ilan taon na po yan, Nay? 7 buwan po siya noong 22. Oh, 7, ano na siya, no? 7 months na. 7 months. Nung Pasko nga po, sabi namin, kawa naman yung akin. Sabi ko, kaawa si Tutoy. Ay, Paskong Pasko. Sabi ni Angel, mamamas ko kami, Mama. At makadili siya pambili ng diaper at saka ng gatas. Namas ko yung mag-ina po. Ang napas ko 40 pesos. Sabi ko, paano yan? Sabi kong gano'n, hindi tayo makakabili. Pan-diaper lang yan. Tapos, maigi lang po at yung isa diyang born again si Ate Bibi. Binigyan po ito ng isang gatos. Oh, nakabili siya ng ano. Nakabili po ng gatas. God will provide, Nay. Oh, kaya po wala man pong imposible sa kanya. Amen. Pansamantala lang yung paghirap dito, Nay. Opo. Oo. Nasa kanya po, tumawag lagi. Sa kanya magtiwala. Amen. Malay natin, ano talaga. God will provide, Nay. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Sabi ko, nagpe-pray na po ako. Sana. Andiyan na yung gatas ni Bibi. Andiyan na yung gatas. Sana sabi ko, kahit hindi tayo dalhan ni Calvin ng groceries, basta bigyan tayo ng mapupunan. Nininig niya ako para ako'y makapagtrabaho. Apo. Bukas magsisimula na ako. Nakapagtinda na ako na sila. Dadagdagan natin yung binigay ko, Nay, mula sa channel ko. Yan, dadagdagan ko po. Ito pa, Nay. Dadagdagan natin, mga kalimot. Nay, oh. Ay, salamat Dagdagan. po. Ayan, Nay. Maraming salamat Okay po. na. Ayan. Ayan, may gatas ka na din, Bibi Sakari, ha? Maraming salamat. Aahon din tayo na, mga kaahon din tayo. Huwag tayo mawawala ng pag-asa. Pinagpipray ko nga po yun na kami po, sabi nila, bakit matagal dumating? Hindi na kayo sisikudin. Sabi ko, hindi lang kami ang naghihirap. Mas marami. Sabi ko ganun. Mas karapat dapat tulungan. Kami maganda lang. Tayo ng bahay na tinitirhan. Sabi ko ganun, kahit kami hindi na upa. Sabi ko ganun, hindi na kami mababasa na katulad doon sa pinag-alisan sa amin ni Kuya Alvin. Pero maraming nangangailangan. Opo, pasensya na po. Ate, yung po ang pinagpipray ko, sana po marami pa kayong matulungan ninyo yung mga nangangailangan ng higit sa amin. Tama yan, Nay. Mas Alam ko po. ganun yung prayer dapat, no? Hindi puro pang sarili. Opo, dahil sa alam ko na sabi nga, huwag lang sarili mo ang iniisip mo kasi sabi ni Lord, pag nagpakababa ka, itataas ka niya. Amen. Oo. Kaya, yung ginagawa ko, yung makatulong po kayo sa mas nangangailangan kisa sa amin, mas malaki ang tuwan sa amin. Kasi alam ko na hindi kami pababayaan ni Lord. Yes, hindi kayo papabayaan ni Lord. Siya po, kumbaga kami, nagagamit lang din kami isa ng Panginoon sa inyo. Pero ang Panginoon talaga yung tunay na makakapitan ninyo na. Tulad na nga po nito, hindi, ang tagal ko po naghahanap ng bahay na malilipatan para makalis kami doon. Pero wala sa aming natulong. Nung makita po ninyo kami, doon dumating ang kung ano-ano na mga... Marami nang gustong magpatuloy sa inyo, Nay. Opo, tapos hanggang sa nung lumipat na po kami doon, iyon po si Ate Ler, kakong ko po yun, kaibigan ko talaga siya sapon noong
2012. Pero nung pong mangyari pong iyon na kami makalipat na dyan, noon niya sinabi sa akin, hindi daw niya alam na naghahanap kami ng titirahan. Sabi nga sa akin, sabi ko, ate, sabi ko, ang Eh, tagal siya yung mo." nanonood din sa ate. Opo. Kaya yun po, ipinakuha niya, nagtawag siya doon sa kanyang anak. At yun, ikinuha niya ito. Ang kwan lang, yun, ayusin. Kaya lang po, kaya gusto kong makapagtrabaho. Ayan po, oh, bibili muna ako pansamantala ng trapal. Din po sa kusina. Opo. Pero dito naman po, okay naman. Okay na? naman po. Ayan na, Baby Sakari. Oh, yun talagang bilis Uy, ng oh. ano. Lakas ng dumede ni Baby Sakari. Grabe na yan. Nauubos na niya. Saya na si Baby Sakari. Oh, yan na talaga. Kanina na, ayaw niya yung swak. Ayaw, Iba yung lasa. Iba Iyak po yung na lasa. iyak siya. Oh, bakit ka naman nagbago yung lasa ang Baby Sakari? Iyak siya ng iyak. Pogi-pogi ni sa Baby Sakari, no? Angel, kamusta na? Nag-iyak-iyak. Laban lang, ano? Angel, huwag ka nang, be strong na nangyayari talaga yun. Pero the more na nangyayari, the more dapat tayong manalig sa Panginoon. Tama yan. Ang Lord po na si Lord po yung laging nariyan. Yes, amen. Wala ko nga po sino yung tumatawag. Wala naman po kami inaasahan na dati. Hindi po namin ba Oo, kasi kami dito, naka-area kami dito sa lugar ni malayo kasi din ito sa at least sabay na namin. Hindi po talaga namin inaasahan. At sabi ko sa dami ng tinutulungan nila. Sabi ko gano'n tayo naman bigyan na lang tinitirhan. Kahit sabi ko dahil maglugaw, at least hindi katulad nung ibang tumitira ay sa tulo-tulo ang bahay. Wala halos bubong. Sabi ko, talagang sila ay salat. Sabi ko, ay tayo naman medyo maayos-ayos. Ay tayo naglulugaw. Sabi ko sa kanya, kaya yun po. Kaya maraming salamat po. Nasubrahan naman. Oo. Kakapagtinda na ako bukas. Pogi ni Oo. Meron na kayong worth Hinihingi niya po yan kasi kay kuya na nasa Manila pa po. Kaso di nga po makapagbigay si kuya dahil hindi po maging alam ko anong lagay ng junk shop nila. Sa Maynila pala. Umuwi man nga po si kuya. Ayan yung gamit ni kuya. Hindi po man. Walang trabaho. Wala. Umuwi nga po dito. Nandun po yun ngayon sa baba. Naghihintay po baka daw mag-akot sila ng buhang. Nagkukuha po, baka daw po iiwan at nagpapatulong po doon sa mga kaibigan niya. Kahit daw sideline po ng pagbabag. Yung pag-akot po ba ng buhangin. Pahingi na lang daw siya ng panggatas nito, yung pangbili ng asukar. Wala talaga po. Ayaw na ni baby. Ayaw na. Ayaw na. Ha? Di ka na naiyak? Di ka na gutom? Nakuwan siya. Ang pugi talaga ng anak mo. Anak mo. Kamukha po ni kuya. Ganito po ang mukha. Oo. Anak ko. Kamukha ng tito. Buti di nagalit si mami. Ba't ka sa kay tito, hindi sa mami? Kamukha. Paano po? Lagi ang galit doon. Lagi siyang galit. Kilala mo pa si Kuya Alvin? Ha? Kilala mo pa? Ha? Hindi ka naiyak. Kilala pa si Kuya Alvin. Hindi naiyak. Pag nakakita siya ng bisita, naiyak siya. Pag hindi niya po kilala. Ay, ganun. Kilala pala ako ni baby sa Paris. Ikaw pa nagbili ng ayos, sir. Sige, Nay. At na din kami. Hapon na din, Maraming salamat po. Hindi man po namin inaasahan na dadating po kayo sa inyo. Talaga po. Ang nasa isip po talaga namin, marami.
na mas nangangailangan sa amin. Mas marami. Tsaka ano din na itong lugar nyo eh. Medyo malayo-layo din dun sa ano namin, lugar namin. But, Kaya pag na-area kami dito, saan po ang inyong bar? sa Daet po. Dahil ayun po, iikot tayo. Mm. Ikot siya. Oo. Araw-araw ko na lang po pinapanood yung mga ano yung kung ano pong update sa inyo. Sinasabi ko kay mama, ganto, galing sila kila ganto. Ay ko, dadating din sila. Ay ko, hindi man bukas, dadating din. Oo, ngayon surprise. Ay ko, di naman yung nagsasabi kung kailan dadating. Opo, kasi ingat din kami sa ano ba, mga announcement na ano. Okay, mababay muna sina Kuya Alvin. Babay muna. Babay po. Okay, God bless Nay. God bless sa inyo. Makakapagtinda na po ako. Okay, sana i-bless ng Lord yung pagtinda mo ha, Nay. Sana po. Ang pagninegosyo na hindi kailangan malaki ang ano, ang puhunan. Kailangan malaki yung diskarte. Oh, diskarte po. Nay, ha? Maraming salamat po. Sige, ano, Ate Angel? Ay, ano po pala. Ano? Diba nga po, nag-chat pa ako sa inyo about po dun sa ano. Isa po yun sa reason na daw, baka sabi ni mama, baka ngayon maisip nila, sana hindi naman. Baka mayaman na tayo. Hindi Yung naman. pong bato. Yung Yun naglipat sabi kayo ko sa po, ano. opo, yung bato po. At least gusto ko yung gano'n na ano, gusto ko na update kasi kapag pumunta kami dun, di namin alam, di ba? Mas gusto ko yun na update sa ano, Ay, kung saan na kayo. ay, Kuya Elvin, yung po, nakikita ka na po ng perlas. Yung sinend, hindi pa. Hindi ako ano. Kasi, ayun, pero Pinakita nyo na yung nakita yung perlas. Ano daw? hindi daw po. Pinigam po sa may nagkatnig na lagyan daw po ng kalamansi. Bumubula po siya. Pero sabi ko, ang bato man. Binigay nyo po yung ano. Yung po, pinatister ko po. Pinatisting sa dae. Eh, sabi po nung kwan, hindi daw po. Okay lang po yun. Okay lang. Akala. Si Lord ang blessing natin. Ano? Sige Nay, Angel, bye-bye na muna. Okay po. Bye po. Bye-bye. Kuya Albino, bye-bye. Bye-bye, baby. Kay Kuya Albino, bye na. Bye-bye. Ayun, Bye-bye. Bye-bye po. Bye. Ayun mga kalingap, maraming salamat sa panonood po ng vlog natin kila Angel. At sa nais po magpahatid ng tulong sa kanila, nandito po ang ating Gcash number at ang ating Facebook account. Maraming salamat po sa nag-sponsor po ng 2,500. Thank you po ma'am sa iyong pahatid sa kanila. Salamat po sa mga nanonood at hindi po na-skip ng ads. At syempre po, sa hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, subscribe po. Syempre po sa ama ng kalinga ng mahal sa mas matubag natin. Syempre po kay Kalinga po. At sa misis ko lang po kayo mabuhay. Salamat po. And God bless po. God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangad kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Mayroon kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban.
magpasaya. Sa mga video niya, simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalinga, siya ang kaibigan nyo, palaging nalalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, sama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan, para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya. Sa mga video niya, simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangad kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan